Good afternoon mga sano. I-feature ko sa vlog ko ngayon is ang bagong bukas last October 30, Angel's Pizza. Dito branch nila sa Mactan Times Square. So napakasarap ng pizza dito mga sano. Tsaka may mga promo sila, so wala pa silang date kung hanggang kailan yung promo. So punta kayo dito. Just grab the opportunity para ma-avail ninyo yung mga promo nila. So may branch din sila sa Banilad, tapat ng Gaisano Country Mall. Kumbaga top B siya ng building ng UC Medical School doon sa Banilad, Cebu City. So again, ayos ba Busing? Again, Angel's Burger dito. So puntahan nyo, napakamurang pizza dito, napakasarap. Lalo na yung ano nila, lalo na yung spinach pizza nila. So may promo po sila for 500 plus I think. Dalawang pizza na. So puntahan nyo na dito sa City Times Square mga sano. So order muna ako ng pizza ko. So good day mga sano. Dito ako ngayon sa Angel's Pizza ng Mactan Times Square of Lapu-Lapu City. So pakita ko sa inyo yung mga ino-offer nila. So ito yung mga ino-offer nila mga sano. So hindi ko na lang isa-isahin kasi may mga customer din. Mag-iingay lang tayo dito. So video ko na lang. Ayan, may pasta. Ayun, may mga combo meals. Ayos. How many months na kayong bukas, sir? Open po na October 30. October 30. Ayun. So bago pa. Wow, that's nice. So di ba sir, may offer kayong dalawang pizza in 500 ngayon? Eto sir. Ayan, tinitingnan ni sir. Nambait sila dito, pero nagpaalam kami mga sano na mag-vlog kasi hindi naman tayo basta-bastang bangga-bangga na lang sa pag-vlog. So ayan yung promo nila. So wala pang date na mag-i-end siya sir. So as of na continuous pa siya. Yes po. So ayan po sila sila pong in charge dito, si sir. So mga sano, hindi natin kukunan yung ibigay na lang natin yung privacy sa mga chef, yung mga nagpe-prepare ng pizza doon sa corner na yon kasi para naman hindi nakakailang. So again, ayan, bigyan ko kayo ng review sa mga ino-offer nila. So ayan. So salamat sa inyo sa opportunity to vlog sir, ma'am. Sige na. Saka yung branch ninyo sa Banilad, i-introduce ko na lang mamaya sa Ito yung ibang branch sir. So may mga branches sila sa mga iba't ibang lugar ng Pilipinas mga sano. So ito yon, kukunan ko na lang again para hindi ko na isa-isahin. Ayan, syempre may Makati. Ayan. So hindi ko na isa-isahin mga sano. So they are so generous also mga sano. They are inallow nila tayo na mag-vlog. Angel's Pizza. So Mactan branch po ito mga sano. Mactan branch ito dito to sa Mactan Times Square, Lapu-Lapu City. Ayan. Ma'am, marami pong salamat sa inyo sa management to give opportunity to me to vlog. Tsaka introducein natin. Alam ko naman madali kayo sisikat dahil sa sarap ng niyo. So again, thank you. Merry Christmas mga crew and personnel dito. Happy New Year. Thank you, ma'am. Take out natin, sir. Ayan, ito na yung ko. Sa akin ba yan? Able to, sir. Yes, sir. Ayun. Wala sa akin to. So ayan. Sayang, wala kong stick, wala kong gamit. Biglaan lang to. Kasi sa kapagpaalam tayo. So ito na yung order ko. Thank you. So galing tayo ng again Angel's Pizza Mactan, Mactan Times Square branch mga sano. Saka may isang branch din sila sa Cebu City, tapat ng Gaisano Country Mall sa Banilad. Beside
UC University of Cebu Medical Building. Yun, madali lang puntahan mga sano. Ang pangalan is Angel Pizza. At saka shout out din sa lahat ng taga mga crew, saka sa management ng Angel Pizza sa pag-allow nila sa atin na mag-vlog. Kasi nagpaalam naman tayo mga sano. So then, yung in charge doon, yung nagpaalam sa mayari siguro na pwede bang i-vlog. So pumayag. So again, shout out sa inyo, more power. Sarapan nyo palalo yung pizza nyo. And babe, what will you say? Subscribe to our channel. Wow, thank you babe. And to God be the glory. Thank you very much mga sano. Please subscribe. Angel's Pizza. And this good morning, Mother Sano. Sir, good morning, it's afternoon. Tingnan nyo mga sano, napakasarap. Kay goodbye na sa dating pizza na ano, malaking pinagbago. Ito, sarap. Cheese, spinach pizza, pepperoni. Grabe, kapal ang cheese. Sarap, palambot. Nice. Angel's Pizza. Mactan Times Square and Banilad in front, beside UC Banilad. You know, what style of player you prefer, you know, which guys you think would be the best in combination. If you're talking about a starting five, but it's, listen, the league is blessed with an embarrassment of riches of superstar talent under the age of 25. It's remarkable, really, when you start scanning the list and looking at some of these guys, just the quality of superstar that we have that's going to carry the game.